Ouch! Tutubo. Yay! Char-charing. Yay! Holly. Hi guys, Kuya Holly cut his hair now. I want my Macy, hair back. what can you say about your hair? Good, but I want my hair back. Okay, let's go. Guys, namili ako ng mga kailangan sa sa pantry. Grocery 買いに行くよ。 Let's go, Daddy. どういう意味だね。Daddy, 何のせいだ。 let's go now. Sera mi makinai de moto kite. Bili lang kami ng 2 days na 3 days na pagkain, guys. Dahil in 3 days off ni Daddy. And pwede naman kaming mamalengke after that again. Ingredients ng tinulang manok at saka ingredients ng tortang talong and yung Japanese food na si Daddy magluluto para mamayang gabi. Yun lang yung bibilihin namin. 前がいるもの買ってよ。何買ったらいい？ Carbonara, dore ga ii? Daddy, carbonara, dore ga ii? あれホッケーキ。ショートケーキ。 Porke ko na yun. Tabi na yun. Tabi na yun. Tabi kiri na yun. Patay na. Tuluhin na na. Okay. Ikaw to. Ikaw na. Lupo na to na. So guys, andito ako ngayon sa ano matawag nito, home center. Dahil bibili ako ng materials na gusto kong gawin na table at saka yung sa namin sa mudroom, yung bench. Bibili ako ng upuan nun. So ito na yung drawing at saka yung plan ng sizes. Kaya pipili na ako ngayon ng kahoy kung anong gusto kong bilhin. Kung anong gusto kong gamitin. Maganda siya. Akasya yun. Akasya. Ang gagawin. Buminasay. Ang gagawin daw is isakay dito. So, kasi pagkatapos kong bilhin, ipapakat ko dyan according sa size na gusto ko. Ito, let's go. What's this? Mali. Simasen. Simasen. これを板を買って、この乗り物に乗っていいですか？いや、いいですよ。後で来てもらうので。切るのはね、5時までなのね。Tapos nandito na kami sa bahay. Hi din. Namili naman ako ngayon sa para sa refrigerator. Tsaka ko lang dun sa pantry. Namili ako ng yung sa mga yung fresh keeper. Yan, sa Nitori naman to. Ng plants.
Daddy is doing our curtain. And natutuwa si Daddy dahil ang dami niya nang nagagawa. Lahat ng to, first time niya. First time di siya, Daddy. So, sabi niya, hindi daw to worth it na magbayad ng 17,000 yen. Daddy, ikura dake, toritsuki dake. 17,000 yen. 見積もりと取り付けだと2万5,000円とかするのチェックと取り付け Yung i-check yung yung bintana, kung pwede ba siyang kabitan ng cortina, kung bla bla bla. I-check nila kung mga ganon. Awasete ni Manggoseng. I-check lang yung area ha, i-check lang yung spot kung saan ilalagay yung curtain rod plus plus kabit. Almost 25,000 yen, 'di ba? Pero I must admit na malaking malaking debate sa aming dalawa dahil ayaw niya ngang gawin dahil hindi nga sila sanay. Hindi talaga siya sanay. Pero sabi ko sa kanya, gawin niya, try niya. Kaya yan, ang dami niya na nagagawan DIY. Carpenter si Daddy, oh. Daddy, you're a carpenter now. Oh, sugoy. Oh. Natuwa nga ako dahil ang dami niya ng tools. Kasi ini-encourage ko siya, guys, dahil ayoko nga magbayad. Sabi ko, ako na lang magkakabit. Ako na lang, kahit hindi ko kaya, dalawa tayo. Sige tayo. Sugoy ni Daddy, ne. 17,000円することがダディがやったのよ。やばい。で、それもしさ、17,000円かける何箇所うち ?1、2、3、4 1、2、3、4、5 o 17,000 guys. Kung nagkataon, 17,000 times 5. O, diba? Pinapakita ko sa kanya yung yung sa Pilipinas na kaya natin, kaya ng mga tao, kaya natin. Hindi lang sila sanay na silang gumagawa. Pero hindi ibig sabihin hindi nila kaya. Kaya yun. Ang dami niya nang natutuwa siya, guys. O, ayan. Looky! Wow! Ayan. Wow! So nice, Daddy! Yeah. I love it. Are you happy that you can do things now? Ganyan talaga dapat, di ba? Mga lang, yung mga troubleshooting, dapat, yung mga basic lang. Hindi ko naman sinabi sa kanya na gumawa kami ng bahay. Pero, yung pagkakabit lahat, imbis na kasi, yung sa IKEA, kung ipapakabit mo or kung ipapa-assemble mo, 20% lagi yan. So, price nung item, including the tax, plus 20%. Oh, magkano yun? Per item. Oh, ilang shelf ang pinakabit namin dito. Sabi ko sa kanya, tayo ang gumawa. Bahala ng tayo dyan. Kaya natin yan. Kaya puro kami DIY, guys. Kaya ang laki ng, hindi naman siya na-save. Hindi naman siguro save ang tawag. Save ang tawag doon? Yeah, save. Daddy, just by doing everything by ourselves, we saved a ton of money, oh. Just imagine if we asked people to do that for us. Daddy, including the shelves, Daddy. Amazing di siya? Masaya lang ako dahil marami nang natutulong si Daddy sa mga ganung bagay at exposed na siya. Yun lang yung gusto ko, na ma-expose siya sa mga bagay na akala niya hindi niya kaya. Kahit pagkabit lang yan ng kurtina, kung akala mo talaga hindi mo kaya, habang buhay ka talaga magbabayad every time na magpapakabit ka ng kurtina. O, diba? Kahit sabihin nyo na yan lang, malaking bagay na, pero oo guys,
sa mga Japanese lalo na, hindi, I don't know, okay? Pero, automatic dito yung magpapagawa na lang sa ibang tao, ganyan. Kasi nga, di ba, sabi nga nila, napapansin ko nga dito sa Japan, sa katagal-tagal ko dito, parang napaka-livable, yung walang kahirap-hirap, lahat meron, yung hindi ka na mahirapan ba. So, pag may pera ka, wala, nakaupo ka lang, ipapagawa mo lang lahat, or yung mga, kahit yung mga gamit nila dito, yung parang robot lahat. So, sabi ko, wag kang masanay sa ganun dahil mas maganda pa rin yung, may touch. May touch mo yung bahay mo. Kasi, ganun ako. First of all, wala akong budget. Or kung meron man, hindi ko ipapagawa, di ba? Iba pa rin talaga yung mismo ikaw yung gumawa. Kung, yun nga, kaya naman. Wag naman yung hindi na kaya, di ba? So, I'm just happy with my dad. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. There's something different about the Lahat way we 300 din. are. Tapos, minsan may mga sila. May mga 500 dun. Sometimes 1,000. Something different Okay, so first ito, katulad dito, 1,000 ang bili ko nito. Bumili ako ng lagayan ng payong. Pero pag bibili ka sa ibang shop, mahal. Siya. With tax, 1,1. Ayan. Ganda siya. Cute.
payong na ano, na shape. Cute naman siya. Kasi bibili ka pa ng 2,000, 3,000, di ba? Tumingin ako kanina sa Nitori. Pinakamura nila is 2,500, 2,600. Sakto, pagtingin ko sa ano, hindi ko ini-expect na ganito din pala sila. And cleaning tools sa kitchen. Ito yung mga function niya. 300 lang to. And bottle, spray bottle. Ano yung refill na yan. Para panglinis ko din. And then ano, turban ba to? Turban o headband? Ano ba to? Turban o headband? Hindi naman nakalagay. Kay Sarah to. And then kay Mami. And then, ano, food clip. Gusto ko yung kulay niya, oh. Yan, ano lang. Ano, relax lang. Ano yung, ano, low tone lang yung kulay. Daddy, kore, Sarah din. Sila, oh, Mami. Yan. Imagine guys ha, 16 pieces. Daddy, oh. 16 pieces de. Sambiak yan yun. Wala. Food clip, Daddy. Food clip. Kitsuy na no? どこ Ha? どこで 3 coins. De, これも買った。さ今までね、欲しかったけど、ずっと欲しかったけど、高いのよ。3 coins であったの。へKunti lang yung binili naman guys. At saka ito, tinan mo guys oh. Ano to ha? 100% na cotton. Storage box siya. Dito ko ilalagay yung mga memories, mga sentimental things ni Destiny and Holly. Tig-isa sila. Kasi dapat basket. Kaya bumili ako ng basket. Kaya lang yung basket na binili ko sa Amazon, ang liit. Na-shock naman ako. Ang ini-expect kong size is ganito. Pero ang dumating, ito lang. Hindi ito yun ha. Ganito siya kalaki. Ayan. So, dalawa binili ko. Tag-isa sila. And then, yun na. Ito lang pala binili ko. Tsaka ito. Para na, aray. Gamit sa mga drawer para malinis, para organize lahat. Imbis na bibili ako sa Nitori, bumili na lang ako sa 300 coins kasi pag sa Nitori, syempre medyo may price, kaya hindi ako bumili. Kasi sa ilalim lang naman, hindi naman siya makikita. Kaya I'm so happy dahil may nakita ako sa 300 coins. 3 pa. Maliit, malaki. And pinakamalaki. Bumili akong 2. Ang lagyan ba ng ano, mga gamit doon sa mga drawer para hindi sila magkakalat-kalat. Kasi ayoko talaga ng kalat. And, bam! May pakita ako sa inyo kung anong gagawin ko sa kanya. Oops! What's that smell, Daddy? Daddy? Nang kanya, niya tiru. Ari ka. Nico ka. Atame tira no? もう終わった Okay. Ito siya guys. Perfect yung size. Na sakto kung ano yung gusto kong size. Ang gagawin ko sa kanya guys is, gagawin ko siyang, napakita ko sa inyo. Sa panty ko siya gagamitin. Tara, pakita ko sa inyo. Punasan ko muna ng alcohol guys. Sakto naghahanap talaga ako kasi gusto ko yung magkasya, yung perfect lang dito ba na hindi magulo. Yan. Sakto. Actually, ang liit nga pala. Akala ko sakto lang siya dyan. I love it.
vegetables, lahat ng fresh. Ang maganda dito guys, is ano siya guys, oh. May ano siya dito. Para yung ano, yung pressure. And then, yan, napaka-easy lang, oh. Ganun lang, ayan, itong lang to. Yan, easy touch. Tapos may ano siya, may ito, para pwede siyang hatiin. Yan, pwede din buo. Ang pinakagusto ko is ito. Pwede siyang so dry. Longer yung life ng food. Right? Okay. Grabe. Gusto ko talaga to. Hindi ako nagdalawang isip na nakita ko to. Sa Nitori lang to guys. Punta ka sa Nitori kung gusto mo. Ay, for my friends here in Japan lang pala. Sorry. So, itong buong grape. Abunay, oh! Be careful, please! Itong buong grapes ang inilagay natin dito. Yay! Let's do it. Hugasan ko muna yung grapes. Anyway, lalagyan natin siya dito pala. Grabe mo. Dahil mukha kami dito sa bahay guys. Kami. Si Holly. Si Destiny lalo na. So sa part na to, yan. Yung buong to ha. 1.8 kilograms per pound. Siya. Grabe, pwede. Ayan. So, gasa natin.
like it's out gear, driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair.